Pa kaya? Yo, we are live. Okay na. At dahil dyan, gumagalaw pa rin ang aking Yung tripod. bibili ako ng tripod. Mm. Mega loves shoutout, Team Surf. Mega happy birthday. Harang Playing, maraming salamat. Mega shoutout, Mob's Kitchen, isang bisita ko ngayon. Ang aking tunay na kaibigan dito from Macau. Isang YouTuber din na may very popular channel dahil sa kanyang sisig. Sana po'y alayan natin ng pag-ibig. Maraming salamat sa 7 million thumbs up dyan. Maraming salamat Lorelis Kitchen. Hello, maraming salamat sa paharang. Labs ko, pera ako ng isang gadget para mabasa ko. Di ako sanay sa biglaan, unti-unti na lang sanang nawala. Agad sa akin yan, sir. Naman, sir. Delay talaga ng ano yan. Way Alberto, maraming salamat. Macau Vlogger, salamat sa iyo. Ginny Louie, salamat ulit. Jan Skidhart Viola, Idol, maraming salamat. Naghihintay lang tayo ng alam naman magre-react dyan, kaya ako'y nag-LS. Rose Bulaklak from Italy, maraming salamat sa iyo. At idol ko from Taiwan, Ronald Alan P. At syempre muli, mega shoutout sa aking kaibigan na si Marb's Kitchen. Aking bisita ngayon, pinagluto kami ng masarap na putahe ng ina mo. Ang hindi makakalimutang napakasarap na cooking ng ina mo. Nakita ba mong... Marb's Kitchen. Yes, binaba ni Way Alberto ang channel ng aking kaibigan na si Marb's Kitchen. Show some love. Spread the love. Wag po nating ilimit ang ating pakikipagkaibigan. Welcome po ang lahat. 10-10, 20-20, 30-30. Pasok, lahat po. Magpasok ka na. Maraming salamat. Lorelis Kitchen, salamat sa iyo. Tunay kong kaibigan. Napakasarap ng mga luto mo. At maraming salamat po sa mga paharang dyan. At maraming salamat, Taga Lopez, para sa pagbibigay ng oras na to para ako'y makapag-live stream. Kumusta na mga kaibigan? Roxanne channel, isang monetized channel yan from Middle East. Maraming salamat, tunay kong kaibigan. Walang pasabi pero muli andito at andito kayo. Salamat sa pagbisita. Salamat. Sukran Sadik, Roxanne channel. Very supportive friend. Maraming salamat din Lorelis Kitchen sa pagsuporta mo lagi always sa akin. From Roxanne channel, tambay ko lang to till end. Busy mode, silip-silip lang. Maraming salamat. Aking kaibigang tunay from Middle East. Vern Aquino, always present. Maraming salamat. Tunay kong kaibigan. Hindi po siya YouTuber pero may mga ilan siyang upload personally. So sana po bigyan din natin ng pagkakataon para matikitan siya. Vern Aquino, maraming salamat sa libreng patusok-tusok dyan. Siya po yung aking kaibigan na pag nagpunta kayo sa Macau, isa sa famous street food ang tinatawag na tusok-tusok o yung bola-bola. Parang sa atin sa Pilipinas, fishball. Dito naman is bola-bola. Isa po siyang manager doon. Ayun, si Vern Aquino. Doon ko siya nakilala at eto po, naging tunay kaming magkaibigan. Maraming salamat muli, Vern Aquino. Cora TV channel, isang tunay na kaibigan from Macau. Maraming salamat dyan. At Idol, Ronald Alan P. Maraming salamat. Aking solid na kaibigan from
Taiwan. Gayun na rin si Liit TV Channel. Welcome sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan. Dito lang sa programa ni Galanteng Romantiko. Palakpakan po natin ang ating mga sarili dahil po tayo pinag-ipon-ipon ngayong oras na ito para hindi tayo magwatak-watak. Yes! Ayun! Nahulog na naman ang magulong aking tripod na ito. Iba talaga pagkawansino eh. Umuuga-uga. Maraming salamat sa palakpakan dyan at mabuhay tayong lahat. Muli, welcome, welcome, welcome. Muli po, sinashout ko lang ang aking kaibigan na nandito ngayon. Dinalaw ako. Pareho po kami nag-umpisa. Pinasok ang larangan ng YouTube channel. Ako po'y naabot ang dapat maabot ng karamihan. Gustong makamtan ng karamihan. Ang aking pong kaibigan ay medyo nag-i-struggle. Kulang na lang po siya ng halos marami pa, 400 banana. Pero po ang kanyang WH ay pasok na po. Isang famous cook po dito sa Macau, ang aking kaibigan si Marb's Kitchen. Ang kanyang channel is Marb's Kitchen. Ang isang video niya na 2 way to cook sisig ay umabot po ng 51k views. So yun po yung humatak sa kanya, sa kanyang WH. Ngayon po nangangailangan po ng onting tulong natin. Isang banana para sa isang kaibigan. Maraming salamat. From Cora TV Channel, Alan Perez. From Cora TV Channel, Rose Bulaklak. Mega shoutout. From Vern Aquino. Pa-subscribe naman po, please. Yes, may saplot ka, Vern Aquino. Pwede mong ibaba ang yung munting link para mapuntahan ka ng mga tunay na kaibigan na nandito. Andito po lahat ng tunay nating kaibigan para sumuporta sa bawat isa. From Ronald Alam B to Kona TV Channel, hello, hello, hello. From Labsco, Way Alberto, mukha mo ba? Mukha mo, di pakita. Ano daw? From Cora TV Channel, Way Alberto, magpalinis ng kuko. Rose Bulaklak, salamat ang ating kaibigan, very supportive friend from Italy. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Vern Aquino, thank you po. From Cora TV Channel. Rose Bulaklak, syempre, andyan pa rin. From Ronald Alamvi, Liit TV Channel. At Way Alberto, hello, mega shout out. At syempre, welcome ko ang aking kababata from Middle East. Sabay kaming lumaki niyan. Kilala namin ng isa't isa hanggang ngayon. Virgin Paricoy, salamat sa tunay na suporta. Maraming salamat sa patamsak. At muli, Taga Lopez, maraming salamat sa iyo sa pagbibigay mo ng time slot mo para makapag-LS ako. Maraming salamat sa paharang dyan. Shoutout po sa ating lahat. Haba ng harang, yes, maraming salamat. Harang na ng ganyan, lahat sumasaya pagkat may harang na. Ano ito? 95 minutes. Merong isang harang dito, 95 minutes. Ano po bang dapat gawin? Josephine Yanilo, ayun, baka pwede mo kong mapayuhan dito. 92 minutes ang isang harang na lumabas dito sa aking isang alagad. Magbabayad yan ng ads sa ano. Actually, nagbabayad yan ng ads. Store siya. Store siya, so gusto niyang i-promote yung mga tinda niyang mga mamahaling relo. Maraming salamat sa pagpasok. Pwede na kayong lumabas. Congratulations bro Wendell Moralda sa very successful LS mo. Maraming salamat. At Taga Lopez, bongga. Yes, bongga tayo. Bongga kaday, bongga. Bongga kaday. Itaas ang kilay. Bongga kaday. From Ronald Alambi to Taga Lopez, hello, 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 hello. From Rose Bulaklak, Master Ronald Alambi, hello, hello, hello. From Taga Lopez, hello sa lahat. Ha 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 ha. Boom shakala, boom shakala. Ayun, mabilis ang LS to at bigla ang LS. Maraming salamat mga tunay kong kaibigan. Maraming salamat 10 million viewers dito po sa aking munting LS. Salamat po sa inyong lahat. Actually kasi may topic tayo bilang magkakaibigan, ano. Hindi maiwasan yung
Merong ganong sitwasyon, pero bakit nga ba? Bakit nga ba ginagawa yun? Bakit nga ba ginagawa ng isang tao yung ganong bagay na kung sa kanya gawin eh, hindi niya magugustuhan at hindi niya ikatutuwa? So sana tayo pong mga bilang tao na simpleng nila lang eh, isipin natin kung sa atin ba gawin eh, ikatutuwa natin bago natin gawin sa ating mga kapwa. Tama ang pagtuwad eh, part yan ng YouTube. Pero bakit mo tutuwaran ng isang channel? Anong dahilan? Kung ayaw mo, wag kang pumunta, pero wag kang mag-iwan ng tae. Yan ang sinasabi ko, tae yan. Na mag-iiwan ka na maghahasik ng baho sa isang channel na wala namang wala ka namang masamang nakikita. So, muli po, sinasabi ko lang to pangkalahatan. Sa akin din nangyayari to, hindi ako kumikibo pero nangyayari sa aking mga kaibigan, hindi ko ginugusto. Hindi po maganda. Sana maisip mo rin. Kasi kung sa'yo gagawin at tatambakan ka ng ganyan hindi mo ikatutuwa. Pero kung talagang gawain mo yan, please wag na lang sa amin. Sa iba na lang. Kasi hindi namin gawain yan. Andito tayo para makakilala ng mga tunay na kaibigan. Andito tayo para magsuportahan. So wag tayong mag-iwan ng mabahong bakas sa bawat tuunan ng oras, pinaghirapan para i-edit ang isang palabas, isang video. Tapos tutuwaran mo lang, hinayupak ka, tumigil-tigil ka. Yung hinayupak na yun isang hinilugan tak-tak-tak ng dagat. It's my day off, it's time to relax. Pero ito po, napa-LS dahil sa ganun. From Ronald Alam P, wag nang kamote sa susunod. Ha? Oo, wag na daw kamote. Kayote na lang sa susunod. Hindi, actually, totoo po yan. Part po ng YouTube yan. Pero tayo may community guidelines na sinusundan. Di ba po? Tayo po yung mga andito lahat para subukin ang kapalaran dito sa loob ng YouTube. So tayo ay naghahangad, isang hangarin natin. Kumita ng kaonte at magkaroon ng mga tunay na kaibigan. Makakilala sa iba't ibang sulok ng mundo ng mga kaibigan na magsusuporta sa iyo. So bakit mo tutuwaran ng isang palabas na pinaghirapan, pinagsikapan para i-edit yan, nagpuyat yung tao. Tapos itutuwaran mo na lang, di mag-comment ka na lang kung ano yung napansin mo kaysa tuwaran mo, ina mo. Maraming salamat po, Rosita Lamor. Super mega organic shoutout po sa iyo. Paumanhin po sa inyong narinig kasi lang po gusto ko lang po maging boses ng marami dahil po ngayon medyo mahirap pong ipaliwanag pero sana naman maisip nila. Yes, ang puso ko na kay Misteryosa. Siyempre. San pa ba? From Way Alberto, hayaan mo siya, huwag kayong paapekto. From Ronald Alan Perez, hindi galit si host, angry bird lang. Hindi ako galit never akong nagalit sa isang tao. Nagagalit lang ako sa nagiging aksyon nila. Pero yung kamuhian ng isang tao, hindi ko gagawin yan. Maaring galit ako sa aksyon nila, sa kilos nila, or kung ako man din, minsan pinagagalit ako sa sarili ko pagka nagkakamali ako para matuto tayo sa bawat pagkakamali. Muli po, ang lahat ng ating pagsisikap gusto natin magbunga ng maganda. So sana naman po sa mga patuloy na sumusuporta at sa mga kaibigan dyan na tunay na nagmamalasakit sana po magpakita po ng malasakit. At sa mga dadalaw, kung ayaw nyo ang iyong napapakita, umalis na lang po kayo. Huwag kayong mag-iwan ng bakas na ikasasama dahil kung sa inyo gawin ayaw nyo rin. From Tagalopez, haha, nakakalungkot lang na ma-experience ko kasi sa LS ko, haha, dami tuwad pero binawi din. Baka po once in a day, bawiin after nito. Maraming salamat kung babawiin mo.
From Tagalopez ulit, kapag pala ninja ang tumuwad, nawawala rin. Kasi pagka sinabi nga ninja moves madalian lang, nakaw na sandali, so nawawala. Muli po maraming salamat Rosita Lamor po. Maraming salamat po. From Way Alberto, ok lang yan at Tagalopez. Meaning ay nagbubunga ka ng ano? Nagbubong. Kaya. Bubunga ka, kaya ka binabato. Yes, oo. Pagka binabato ka kasi may bunga yung mangga, so babatuhin nila. Maraming salamat. Yes, opo, tama po yun kasi tayo po'y nagsisikap. Tayo po'y naglalaan ng oras. Tayo po'y nag-iisip ng magandang content para po mas mapasaya ang mga tao. Ngayon po, hindi naman po natin mapiplease ang bawat manonood. Pero sana po wag na tayong iwan ng bakas na mawawala yung ating lahat ng pagsisikap dahil doon. Kasi kung sa kanila man po gawin aayaw sila. Hindi nila magugustuhan yon. Maraming salamat po sa pananatili po, Rosita Lamor. Maraming salamat po. From Cora TV channel, di ba ma'am, may stress ka lang. Doon sila masaya At mahalaga, ma-review ang mga videos Oo nga, mahalaga ma-review ang mga videos at kung doon sila masaya sa ginagawa nila, kung sa kanila ba gagawin ikatutuwa ba nila. Yun ang tanging nasasabi ko at naiisip ko. Kasi ako, isang YouTuber, hindi ko gagawin yun kasi ayokong gawin sa akin. Maraming salamat Jaisel Espiritu. Hi po sa inyo. Maraming salamat po. Nakalimutan ko tuloy magbigay ng saplot. Pasensya na po Rosita Lamor. Ayan po, may saplot ka na po. At gayon na rin sa ating bagong dalaw na kaibigan si Jaisel Espiritu. Meron ka ng saplot? Welcome po ang lahat para magbaba po ng kanilang activities dito sa YouTube. Kung may mga premiere kayo or may upcoming uploaded videos po, pwede nyo pong ibaba para po matamsakan ng mga tropa. Bro, na-upload na ba ang iyong LS? Wendell Moralda at ikaw ay naparito na. Pwedeng si Willie Morta muna ang gamitin mo. Maraming salamat from Alagad Tagalopez, haba ng harang. Mahaba, konti na ng harang. Maraming salamat po at palakpakan natin ang ating mga sarili. Dahil po muli, nag-ipon-ipon tayo dito para po pag-usapan ang dapat pag-usapan. Hello, aking tunay na kaibigan, Jocelyn T. Bro, Wendell Morada, ba't naman main mo ang gamit mo? Pwede na ba yon? Yes, tama po. Minsan talaga napaka-solid natin, nakakalimutan natin na oops, kaka-live stream ko lang pala, hindi pa pwedeng gumala. Lalo na't monetize tayo, baka mabawasan ng revenue. Pero dahil po dyan napapatunayan natin di bali na. Basta makakapagpakita ng support. Maraming salamat sa iyo, Wendell Moralda, at salamat sa paalala, aking tunay na kaibigan Jocelyn T. at Cora Channel. Maraming salamat sa inyo. Chekwa ba ang harang? Maraming salamat. From Ronald Alambi, love ko, Jocelyn T. Chup. Chego, karamihan Chego. Karamihan kasi pagka sa Macau, yun po, nagiging harang dito. Kung saan ka nandun, papasukin mo yung live stream, minsan talaga chekwa. Meron po rito ngayon mga invader na tinatawag. Minsan matchechempuan mo, 95 minutes, 1 hour, harang. Para silang nagsisale online din ng mga kanilang mga collection watch. Maraming salamat, Claudexia, 20 host, Tamsakdan at harang. From Inday Iski Live Vlog, Team Surf, mabuhay. Maraming salamat. Team Surf, Team Chinitas, mabuhay. To my family Ismoso, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat, nasa loob ka na, Jocelyn T. Umpisahan na yan. Ibigay ang mic. Ito na pala ang mic. Andito po sa aking tabi ang nasa likod ng very successful two-way of cooking sisig na may 51,000 views. Si Marv Kitchen po. Loves ko, pakisuyong at pakibaba ulit ang link ng ating kaibigan. Muli po, sana itong aking munting palatuntunan ay magindaan sa tunay na pakikipagkaibigan. Kung meron po kayo mga activities, may mga premiere,
pwede pong ibaba. Maging tulong na rin sa akin para matamsakan ko at maka-attend sa aktibidades. Napakasaya po sa akin yun yung maka-attend ako sa mga activities ng aking mga kaibigan. Ayun o. From Jocelyn 2, loves ko. Ronald Alan B. Hello. Annyeonghaseyo. Kamsahamnida. Opa, Oni, Harang, maraming salamat. From Wendell Moralda, sana oil. May magandang mic na. Hindi lang magandang aking mic. Maganda pa si Misteriosa 27. Ayun no. Maraming salamat. Jara Vlog, hello po. Kuya Guapings, maraming salamat sa pagpunta muli. Jara Vlogs, ayan po, meron kang jacket. Sana maglapag ka ng iyong link para madikitan ka ng mga tunay na kaibigan dito. Alan Perez, Oni, hello. Tayo'y aawit. Nahihilo na ako. Nahihilo na ang ating kaibigan. Meron po kami kasing inuman session dito. It's Saturday, bonding time. At the same time, syempre, pagkakataon para tawagan ng mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas. Tapos makasupport ng solid sa ating mga kaibigan. Nakita ko po yung oras na ito is free. And then may gusto akong i-voice out sa lahat ng aking mga kaibigan, sa lahat ng mga followers, sa lahat ng mga YouTuber na sana po gisingin natin ang ating sarili. Huwag po tayong mag-iwan ng pangit na bakas sa bawat naglalaan ng matinding oras, matinding pag-i-edit, pinagpupuyatan, pinagsisikapan, maging maayos ang palabas, tapos tutuwaran mo lang. Hindi pala ngayong week na to. Next week. Next week. Second week ng November tayo mag-cubic. From Tagalopez, Arabo na naman. Maraming salamat. G's Apron, super mega organic shoutout po sa iyo, aking very organic friends. G's Apron, maraming salamat po sa pagpunta. Napakasarap po nung niluto nyo. Nag-enjoy po ako at nagutom. Mag-cubic tayo. Tapos, From Jocelyn Dito at Cora TV Channel, serve sa iyo. Sunday, okay na. Maraming salamat po muli, G's Apron, sa patamsap mo. Maraming salamat po. Salamat. Welcome po natin ang isa pa nating tunay na kaibigan. Very supportive po. Nag-uumpisa pa lang sa larangan ng YouTube pero nakita po natin ang kanyang kagilasan. Welcome, sis. Kidos Happiness. Maraming salamat sa patamsak mo. Jara Vlog, Marv's Kitchen, Dan na po sa iyo. Ayun, bro, Marv's Kitchen, maraming salamat daw at wait lang po ng kaunti. Babalikan kanya ng bonggang. Maraming salamat po muli, G's Apron. Jocelyn T, to Kidos Happiness, shout out sa iyo. Yes. Isang bagong kaibigan si Kidos Happiness pero nakita natin ang kanyang solid na suporta kaya maraming salamat Kidos Happiness. We're very proud to know you. Salamat. From Cora TV Channel, Kidos Happiness. Hi. Tagalog, andyan pa rin. Way Alberto, musta na sis? Tubol Gahi is a very good friend of mine. Maraming salamat sa pagpunta. Wendell Moralda. Hereng na nang ganyan. Lahat sumasaya pagkat may harang na. Salamat po sa mga paharang niyo dyan. Malaking tulong po yan para sa ekonomiya. From Ronald Alan P, nasa bahay ni Kuya. Siyempre, Jaisal Espiritu, yung nagsabing nag-iwan ng bakas pero iniwang ka lang ng walang bakas ha. Opo. Minsan po may dadalaw, open sa lapagan po, no? Maglalapag, hindi naalis. Babalik kung sakaling may madikitan. Okay lang po yun, pero sana pag naglapag ka, intayin mong may dumikit sa'yo at intayin mo para i-shoutout ka, para at least malaman mo. Hindi lang po yung mag-iiwan ka ng bakas na tama nga yung sinabi. Maraming salamat Jaisal Espiritu. Andyan po, mag-iwan ka po ng iyong bakas. Welcome po yan. From Beans Hison Channel, Harang, Tamsak, maraming salamat. Cora TV Channel, Ma'am Inday, Josephine, dapat po tayong lahat isang kulay, isang lahi tayo, dapat po pantay-pantay. Asa na?
in this moment po, to tell you the truth, I'm not really in the mood to make an LS. But since then, gusto ko pong maganap ito para naman po mawakasan sana kung ano yung kung ano po yung gustong simulan na sigulot ng kung sino man. Kung sanang madaan ka sa pakiusap or sana sa susunod iwasan mo. Anyway, hindi ko po alam ang iyong reaction kung natutuwa ka sa sinasabi ko or talagang tuwang-tuwa ka. Pero okay lang po yan. At least na-voice out namin. Na-voice out ko sa pamamagitan ko, sa aking na-i-voice out ko. Dahil po since yesterday, may natatanggap ang aking mga kaibigan na hindi maganda. Muli po, kung sa iyo gawin hindi mo na naisin yan, natuwaran ka. So pakiusap lang po, pakiusap. Pare-pareho po tayo nga nagsisika para pagandahin ang ating mga channel. Pare-pareho po tayo naglalaan, nagsusunog ng kilay at nagpupuyat para lang po may mai-upload, para may maibigay tayong kasiyahan sa ating mga follower. So sana kung di mo nagustuhan, iwan mo, wag mong tutuwaran. Cheers for that! Maraming salamat, loves ko at Marb's Kitchen sa pagbisita. Welcome po natin ang isang kapatid natin from Hong Kong, Theopers World Lab. Busy lang ang world ko, kapatid. May human CCTV. Okay po, pag may human CCTV, dyan po ang ating mga losay. Pagka ang mga losay nasa paligid, iwasan po natin humawak ng CP. Siyempre, i-prioritize natin ang ating trabaho. Ang main bread and butter natin. Maraming salamat. Salamat po 17 million people na dito sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan sa programa po ni Galanteng Romantiko. Salamat po. Ako po nandito ngayon dahil nandyan kayo. Kung wala po kayo, wala po ako rito. So, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa paharang. Yes, tagay muna. For the win, and then for the wounds that never heals, and for the eggs that never hatch. Ayan po ang aking mga tagang binibigkas pag ako'y natatagay. Kampay! Pag sinabing kampay, kampay. Pag sinabi pong for the wounds that never heals, and for the eggs that never hatch. Tayo po'y magsaya. Tayo'y magsayawan. Maraming salamat. Super mega organic shoutout sa aking kaibigan, ay very long friend. It's Bechay. Nice to see you again here. Aking tunay na kaibigan, it's Bechay. Kanta na, Galanteng Romantiko. Maya-maya po, ako'y aawit na. Ako'y aawit ng mahabang mahaba. Ako'y tutula ng mahabang mahaba. Ako'y uupo dahil tapos na po. Beans B Vlog, harang, tamsak. Maraming salamat, Beans B Vlog. Theopers World Lab. Mute ako, kapatid. Okay po, mute mo. Mute niya, mutan kayo. Maraming salamat. Kidos Happiness. Hello, Theopers World. From Wender Murada, English pa more, yes. I am what I am. I see what I see. I know what I own. And I think what I think. That's English. Maraming salamat po. From Tagalopez. Ha ha ha! Pwede mag-request bro? Go lang. Maghulog ka lang ng alam mo na kung anong dapat ihulog dyan. And then kakantahin na yan. Babanatan na yan bago banatan ng iba. Para naman ma-experience kung tuwaran muli. Oops, check lang. 31 million thumbs up at wala pa. From Vince V Vlog to Ronald Alan P. Wendell Moralda. Hello, Kasser from Cora TV channel, Snake Water. Andiyan ba ang aking idolo? From Snake Water 77, Tamsak Lodi. Maraming salamat sa patamsak Lodi. Maraming salamat. At muli, kampay. For the wounds that never heals. Mamadali na si Mama's Kitchen. Pasok pa mamaya. Kung gusto niyo pong makita si Marb's Kitchen, in personal, andito po yan.
na yan sa video. Andito po, Rose Bulaklak, maraming salamat. Bro, pwede mong may request at tumabi ka rito sa akin. Isang very successful YouTuber po. Successful daw. Opo, very successful po. Yun yung hinahangad ng bawat isa sa atin, ano? Yung meron kang channel, tapos po mag-upload ka lang ng video. And then, somehow, makikita mo na lang yung video mo. Biglang may gano'n. Biglang may ganon, may 51,000 views because of his cooking ability na nagluto siya ng sisig. Meron po siyang 51K. 51K na views. Ito po si Marv's Kitchen. Ang aking kaibigan from Macau. Pareho po kami nag-usa bilang YouTuber dito nung panahon po ng pandemic. And I'm proud, very, very proud to say na very successful po ang aking kaibigan. Opo, in the way of he's making his channel, iisang list niya, cooking ng ina mo, ayun, yung pagluluto, yung mga putahe na ating kinahiligan. Ayun po, na-recommended po siya ni YouTube at the same time, okay na po yung kanyang WH. Nagulat kami and then meron po siyang 500 na saging ngayon. So sabi ko, medyo madali ang banana pero sa panahon ngayon medyo mahirap. Madali pero mahirap kasi minsan kadalasan nalalagasan po pero sabi niya okay lang. Pero I want to congratulate him, very successful kasi hindi po siya naglaan talaga ng oras na tulad natin na dikitan time, papasok sa mga LS or para makakuha ng mga saging. Yun lang po, continuous lang po siya nag-upload ng video. Yun po, naging successful yung isa sa niya. So, ito po sana yung maging inspirasyon sa atin na itong kaibigan ko nandito ay naging successful even do na hindi pa siya na-monetize pero okay na po yung WH niya. Saging na lang ang kanyang gustong makamtan. Sana po ipagbigyan natin, tulungan natin at the same time sana po maging inspirasyon muli sa bawat isa. Continue lang po tayo sa pag-upload ng mga videos. Continue lang po tayo to create more good content at somehow po mapapansin po rin yan ng mga madlang people. Marami pong people na andito sa YouTube community, million po yan. So wag po kayong mawalan ng pag-asa. Sa lahat po nag-uumpisa yan sipagan nyo lang po at pagtuunan nyo ng pansin paano gumawa ng magandang video. Lahat po tayo may abilidad, may mga talent, so ilabas po natin yan. Huwag tayong tumigil. So keep on moving, keep on fighting, go lang po. Muli, Marbs, maraming salamat at congratulations. Tunay kong kaibigan. Ayan po po niya. Hindi po siya na-monetize kaagad tulad ko dahil po sa tulong nyo. Maraming salamat. Mga tunay kong kaibigan, Team Surf, Team Chinitas, Ismoso Family. Pero ito pong aking kaibigan naging very successful. Out of nowhere, pag-upload niya po yung pagluluto niya ng sisig. Ayun po, pumalo po ng 51 K views. So, okay na po yung WH niya. Meron din po siyang subscriber na 500 ngayon na bigla na lang po dumating. So, sana po muli maging inspirasyon sa ating lahat. Maghanap tayo at umisip tayo ng magandang content at kahit ano pang i-upload natin, basta may mga organic print tayo, hindi tayo masesero. Maraming salamat po sa inyo. Basa-basa muna pag may time. Maraming salamat. 17 million people na nandito. This is not my time slot pero po ito po andito ako sa inyong harapan para maglingkod muli. Maraming salamat Kidos Happiness Kampay. Yes, Kampay para sa Pangkabuhayan Showcase. Cora TV Channel, Rose Bulaklak. Channel Biv TV. Maraming salamat. Tol Beans. From Jocelyn T. Diabetic ata. The wounds that the wounds that never heals. Alam mo yan. From The Wounds That Never Heals, Kampay. From Snake Water, at Vince B Vlog. Konnichiwa! Tamagotchi! From Mercedes Style Italy, Tamsak Dan Host. Merci beaucoup, maraming salamat. Taga Lopez, wow, may bisita si bro. Yes, isang kaibigan ko yan, kasama ko rito bilang OFW. Sabay kaming sumubok ng
pasukin ang mundo ng YouTube. So, in my own way, naging successful ako kasi na-monetize ako. And then siya naman, naging successful kasi upload lang siya ng upload ng video. And then somehow, naging viral ang kanyang isang video, yung pagluluto ng sisig. So, kinukongratulate ko siya at sinasabi, ini-encourage ko na sana i-workout mo yung iyong banana para this year ma-monetize ka na. Kasi napakaganda nung kanyang channel. Talagang libo-libo yung mga nanonood sa kanyang pagluluto. So, out of nowhere, andito siya na ngayon nag-LS ako. Sana maging inspirasyon sa ating lahat. A simple way of cooking, hindi natin alam magiging viral. Basta po maganda ang paraan ng ating pagluluto. Anyway, keep going on. Mercedes Style Italy, Tamsak Dan Host, maraming salamat. Taga Lopez, wow, yes, may bisita. Cloud Dexia, maraming salamat. Cora TV Channel, Ma'am Mercedes Rose Bulaklak. Hello, Cora TV Channel. From Jocelyn Tito. Hello, co-host, maraming salamat daw. From Snakewater 77. Luto na sisig now, lutong-luto na at meron 51k views. Ikaw ba yung magkaroon ng 51k views? Napakasarap. Doon pa lang hahatak na ng maraming oras yun. From Wendell Moralda, magluto na rin tayo, mga kasurp. Yes, keep on uploading ating mga kaibigan. In any way po, mapapansin din po yan ng lahat ng madlang people, napakarami pong people dito sa loob at labas ng YouTube. Maraming way po para maging kapansin-pansin ang ating mga in-upload. I-share po natin sa Facebook. Share nyo naman paano nagsimula ang inyong pagkakaibigan. Next vlog mo, sir. Na magpagtuhan kayo online. Naku, may pasok. Mahabang from Super Mega Organic shoutout sa iyo. Kakukat Argels Vlog, Tamsak Dan po, Kuya, good morning. Ang nabasa ng aking kaibigan, so nahuhuli ako. Jean PH, shoutout sa iyo. Maraming salamat. From Way Alberto, paano kayo nagkakilala? Host, mahabang kwento. From Vince B Vlog, Kakukat, Ariel Vlogs, Super Mega Organic shoutout sa iyo. From Lynn Direct, share nyo naman kung paano nagsimula ang inyong pakikipagkaibigan, host. From Jean PH, Madam Vince B Vlog, miss you. I miss you like crazy, even more than one friend. Maraming salamat, ako yung napapaawit at mamaya-maya magkakantahan tayo. Yes, congratulations po at congratulations sa ating lahat. Andito tayo sa isang mithiin ng magkaroon ng onting kita po. Kung magiging successful, congratulations. Kung hindi naman po maging masaya tayo na at least kahit paano tulad po ako, big achievement ko po. Harap po ako sa inyong harapan, big achievement ko nakakilala ako ng mga tunay na kaibigan na tulad nyo. Bawat isa sa inyo pinasasalamatan ko, mga tunay kong kaibigan. Isang napakalaking bonus na lang po sa akin yung na-monetize ako dahil po rin yan sa tulong nyo. Kaya po maraming salamat. Meron po mga ibang YouTuber na nagiging very successful in their own way. So hanapin po natin yung ating talento, mag-create tayo, wag tayong magsawa. Yung iba, At yung iba nag-monetize na, no? yes. Saka pa lang sila hanap ng content nila. Oo, merong ganon. Oo, actually, honestly spoken, paano po ba? Meron pong ibang kaibigan din na monetize na and then doon sila iisip ng kung ano yung magiging niche. Okay din naman po yun. At least nakuha na nila yung first step nila as a monetized channel and then hanap sila nung niche nila para lalong makilala ang kanilang channel. Wala pong mali doon. Basta keep on grinding o keep moving on po. Yun po ang layunin natin. Maraming salamat sis Jocelyn T sa pag-congratulation mo sa ating kaibigan, sabi ni Marb's Kitchen. From Jean PH, Taga Lopez at Wendell Morada, shout in. Tama nga naman, shout in, no? Hindi shout out. From Kakukat, Ariel's Vlog, Ismoso po, Ate Vince B Vlog. From Jocelyn T, to Kakukat, Ariel's Vlog, hello. From Jean PH, Harang pa host, maraming salamat. Cora TV Channel, maraming salamat sa palakpakan dyan. Taga Lopez, maraming salamat muli sa iyo sa pagbibigay mo ng time slot sa akin. Maraming salamat. Theopas World Love. Dito lang, tambay ulit. Maraming salamat. Aking solid na kaibigan.
kapatid, maraming salamat sa iyo. Toyopes World Love from Hong Kong. Muli at gayon din si Jin PH from Hong Kong yan. Mega love shoutout. Ate Mercedes Style Italy. Wendell Moralda, bro. Uploaded na ba talaga ang iyong LS? Maraming salamat. Lynn Dominico, maraming salamat. Aking very share. $10,000. Kaibigan from Taiwan. Jin PH, Jocelyn T, Lala Labs, from Kapukat Ayers Vlog. Hello, hello, hello po. Madam Jocelyn T, muli po. Welcome po maglapag. Kahit ano pong gusto nyong ilapag dyan para po makatulong. Kung may bago po kayong mga upload, tulad ni Taga Lopez, kaka-premiere lang, baka may mga kaibigan tayong hindi pa nakadalaw sa iyo. So, pwede mong ilapag ang iyong premiere. Ganyan rin po sa aking mga kaibigan dyan. Baka po may new upload po kayo. Pwede po. Welcome po lahat. Channel nila eh. Ngayon hindi na. Dinisable din ni YouTube. From Linday Rich, sana all, pag nagluto, maka 51k views. Yes, malapit na yan. Pag ako'y nagluto ng walang saplot, siguro million dyan. Woo! Pwede bang gawin yon, Misteryosa 27? Pagka ganun siguro, ayawan na. Natawa na lang ko at wait the minute, kaping mainit, ang dami kong babasahin. Pero sandali lang po, ako'y tawag ng prinsipe. I'm back. Na-miss nyo ako? Na-miss ko rin kayo? Yahoo! Actually po, hindi po handa ang inyong lingkod at lobat ang kanyang mga gamit. Pero okay lang yan. Nakasaksak po silang lahat. Lobat na din. Palobat na. Congratulations sa iyo. Sabi ni sorry, mali. From Vince B Vlog, shoutout sa iyo. Marb's Kitchen at shoutout Ate Mercedes Style. Nagbaba po ng premiere si ating kaibigan Jocelyn Duet mo ng kanta dyan, bago ano. Isang duet ba? Co-host? Mapagbigyan mo ba ang duet natin? Boses ko. My channel, Kadungog, maraming salamat. Super mega organic shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta. Maraming salamat po. Ito po yung quick LS lang po. So sa mga nagpunta po ngayon at ang mga sa bagong aking mga kaibigan sana po pakibakasan po ang isa sa aking intro. 28 seconds lang po yun para po mabalikan ko kayo.
Just a quick recap lang po itong pag-i-LS ko. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Ayun po, magpapaalam na po ang aking kaibigan na si Marb's Kitchen dahil po siya ay night shift. May pasok. Maraming salamat. Kaway-kaway muna. Magbigay ka muna ng isang... Sige. Paano ba sasabihin natin? Maraming salamat po sa inyo. Suportahan niyo po ang isa't isa, lalo na yung sir ko na si Galanting Romantiko. Patuloy po ang inyong suporta. Maraming salamat po. Marb's Kitchen More power po. from Macau. Maraming salamat. Ayun, live na live talaga. Paano sir? Ingat. Thank you. Ingat at sana'y magkita tayong muli. Kumusta mo kay sis? Hindi ko man lang kita. Nagpapaalam lang po ang ating kaibigan at siya'y sa susunod. Hanggang sa muli, mabuhay ka ang gusto mo, kaibigan ko. Sir. Asa na po ba ako? Maraming salamat po sa pananatili, mga tunay kong kaibigan. Maraming salamat, Ella Wans. Maraming salamat sa iyo. Mabuhay ka. From Theopas World, love, may pa-cowboy hat pala si kapatid, yes. Oo, regalo ng aking kaibigan. Bagay ko daw. Bagay ko ba? Bagay ka. Di tayo bagay. Tao ka. Sabi nga, ng isang kanta from Kakukat Ayers Vlog. Ate Jean PH, super mega organic shoutout tayo from Theopas World Love. Anong merong kapatid? Yes, ang meron ay ating pag-ingatan. Ang wala ay wag natin hanapin. Yan ang sinabi ng aking lolo. Pag meron ka, ingatan mo. Pag wala, wag mo nang hanapin. Wala na yun So move on na. Vince B Vlog, andyan pa rin. Jean PH is moso guwapa. Kakukat Ayers Vlog. Vince B Vlog, muli andyan. Ronald Alam P, Jean PH, in the HK Live Vlog. Kakukat Ayers Vlog. Luis Sambolina, maraming salamat sa patamsak mo. Sis, maraming salamat sa iyo. From Jean PH, Ate Luis Sambolina. Maraming salamat. Ronald Alam P, to Luis Sambolina. Super unique real friends sa'yo from in the SK Live Vlog at Jean PH. Hello from Vince V Vlog, Luis Samolina. Shout out from Ella Wans. Hello bro, Dan Tamsak. Maraming salamat. From Ella Wans again. Hello sa lahat. Hello po sa lahat. From Ella Wans again, Harang. From Jocelyn T2. Maraming salamat. Nasa bahay ko. From Theopas World Love. Sis Ella Wans. Here they come, the beautiful ones. From Marb's Kitchen, yun po ang aking kaibigan. Na actually nainggit po ako. Yung pagkainggit ko lalo pong nabuhayan ako ng loob na sabi ko, my channel will become more successful kasi nakita ko sa kaibigan ko naging very successful siya. Upload lang siya ng upload ng video at the same time na napansin po ng madlang people yung kanyang isang lutuin at na naging very popular. Meron po siyang 51k views within 2 months. Within 2 months, ayun, nagbabagsakan ng dapat mahulog. Pasensya na po, we are live. Hinihila ko po kasi yung charger ko. At ako'y lowbat. Sorry. My channel, Kadungog. Ayun po, binigyan ko na kayo ng saplot kanina. Para po makapaglapag kayo. Maraming salamat po. Super mega organic shoutout po sa iyo. My channel is Kadungog po. Maraming salamat sa paharang mo dyan. Jean PH, andyan pa rin. Rose Bulaklak, maraming salamat. Jocelyn T. To Jean PH Mua from Cora TV channel, Marb's Kitchen. Pang 572 ako. Yes, babalikan po kayo niyan. As he promised po. Maraming salamat. My channel Kadungog. Naka-thumbs up agad. Yun, kapatid. Super mega organic shout sa iyo. Maraming salamat. Linday Reed, tama. Why not? Kidos Happiness. Hehehe.
Jean PH, maraming salamat. Paki-comment lang po ulit, may channel Kadungog po at binigyan ko na po kayo ng saplot. Taga Lopez, maraming salamat muli sa iyo. Sadik, Jean PH, may channel Kadungog. Hello, madam. May channel Kadungog. Si Linday rin po, isang alagad ko po yan. Mga kaibigan ko. Gaya na rin po si Jean PH, isang alagad ko rin po yan. Jean Louie. Jean Louie, sorry to mention. Isang alagad ko rin po yan. Pareho lang po kasi. Ayan po si Jocelyn Tito. Patamsak naman po guys sa premiere ko. Opo, supportahan po natin. Bawat kaibigan po natin na may activities supportahan po natin. At in return po, matik naman po yan. When you support, they will support. When they support, you will support. Ganun lang po yun. Kung anong ating itinatanim, yun po ang ating aanihin. Pero minsan po siyempre, pag bumili tayo ng kamatis, hindi maiwasan may sira. So, ihiwalay po yung sirang kamatis para hindi mahawa ang nakakarami. Agad pong igisa yung kamatis para maging sausawan na masarap. From Beats Me Vlog, Rose Bulaklak, hi. May channel Kaundog, Jocelyn T2, shout out. Si Jocelyn T2 po, ang main account niya po is Jocelyn T. Yun po yung nilapag niyang link kanina. From my channel Kadungog to Kakukat Ayers Vlog, Super Mega Organic, shout out sa iyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Meron po tayong isang kaibigan dito, Yuna Cruz, Tamsak Danhos. Welcome po sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan dito sa programa po ni Galanteng Romantiko. Sorry po at medyo na-delayed ang aking pag-shoutout sa inyo. Yuna Cruz, welcome po dito at ituring mong iyong tahanan nito. Bibigyan po kita ng saplot para po makapaglapag ka ng iyong link at para po masilip po na rin ang iyong tahanan. Kung hindi pa kita kadikit, didikitan na po kita. Meron ka na pong saplot ngayon. Yuna Cruz, welcome po muli. Welcome. From Yuna Cruz, Scargers Live in America here. Oh, maraming salamat. Thank you so much. Scarger Live in America, my dear friend. Long time no see. What's going on? How are you? I hope you're fine and doing good. Thank you for visiting me again, once again. Thank you so much. Scarjar Live in America. Thank you so much. From Yuna Cruz, it's Scarjar Live in America. Shout out daw po everyone. From Ronald Alampi at Marb's Kitchen, complete package done. Opo, ako na po ang sumasagot dyan. Mamaya po ibabalikan kayo. Galing po siya sa night shift and then nagkita kami kaninang 8 o'clock. Nag-almusal kami ng masarap na almusal na luto ni Misteriosa 27 and then bumili kami ng onting pampainit para habang nagkukwentuhan, nag-sharing to our everyday lives here in Macau. How did we survive and paano po yung naging trabaho sa araw-araw. Ayun po, nagkakwentuhan kami ng medyo maayos and then nanonood kami at nagsusuporta ako from Wendell to the premiere of our good friend Taga Lopez. And then nung nabasa ko yung sa group, pwede ako mag-LS at the same time gusto kong ma-shoutout po yung nangyayari sa ating community. Kaya po ako yung nag-quick LS. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ronald Alampi, harang play ulit. Maraming salamat. Ganon! Oh my God. Thank you so much for, ayun po, bumisita na po ang ating tunay na kaibigan na hindi tayo nilulubayan. Meron na daw po akong isang wad to. Maraming salamat. Okay lang yan. Sana ay mapantayan mo itong 37 thumbs up ko. Pantayin mo naman, please naman. Gumamit ka ng napakarami dyan. Baka naman. Salamat po muli at hindi ako magpapa-apekto dyan dahil mas lalo akong concern sa mga taong andito, mga kaibigan kong andito sa loob ng aking LS. Maraming salamat sa inyo. Yana Cruz, shout out, Be. Luisa Molina, Scarjar Live is here. Maraming salamat po muli. Thank you so much, Scarjar Live in America. Maraming salamat. My channel, Kadungog. Yana Cruz, shout out from Well Alberto. Host, may nagpapaalam daw si co-host. Yes, nagpakapagpaalam na. Maraming salamat. Muli po, salamat po sa inyo lahat. Beans Ian Vlogs.
Welcome, welcome po. Maraming salamat. Host Ella Wans is here. Yes. Prince Ian Vlogs, maraming salamat. Ella Wans, salamat sa walang humpay mong suporta. Salamat po sa inyong lahat na walang humpay na suporta. Jin PH. From Jin PH, my channel, Kadungog, shout in, madam. Yana Cruz, Tugalanting Romantiko, shout out. Tamsak Dan, Scarjar Live in America. Yes, po, na naalala ko na po ang inyong channel. Tayo po'y magkadikitan at magkaibigan. Maraming salamat po. Mamaya po, revisit ko ang inyong channel para po muling mabuhay ang ating pakikipagkaibigan. Maraming salamat po sa inyong suporta. From Mercedes Style Italy, harang pa ng ganyan, lahat sumasaya pagkat may harang na. Well, Alberto, Way Alberto, may mga nilalamig host. Yes, may mga nilalamig. Winter is coming. Santa Claus is coming to town. So, you better not shout. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Wait lang po. At lahat po tayo dapat iisa ang kulay. Dahil po tayo'y Sandali, ako'y natambakan. Pagka-direct po kasi kung ano yung ginagamit natin, doon lang po tayo makakapagpa-upload. So, wait lang po. Onting recap. Oh my God! Mali ang napindot ko. Ano ba yan? Paumanin po, may channel Kadungog. Imbis na bigyan kayo ng jacket Ayan na. Ayan na. Paumanhin po, may channel Kadungog. Sige po. Ala. Ayan ang sinasabi ko Sorry. Ano ba yan? From Luisa Molina, Brad, dito lang ako. Naka-play, mute lang. At pikit muna ang mata ko. May lakad maaga bukas. Maraming salamat po at ingat po sa mga na mali ko po ng pindot. At aking daliri ay sadyang malaki. Nagkakamali minsan. Patawad po at paumanhin. Tayo po'y makapag-alay ng isang awitin. Can you? Please. Maraming salamat aking tunay na kaibigan, Roxanne Channel. Yes, good vibes, good vibes. Maraming salamat sa iyo. From Inday SK Live Vlog, ang aking very solid friend. Pa-view naman po ng bago kong upload at mag-iwan lang ng bakas para makadikit. Opo, tulad po nito, isang pagkakataon na dapat natin i-grab na makilala si Inday SK Live Vlog at kayo na rin po masuklian niya ang inyong suporta. So, huwag niyo pong kalimutan bisitahin ang kanyang channel at alamin ang bawat pahina ng kanyang channel at gayon na rin po at mag-iwan ng bakas para po mabalikan kayo ng bonggang-bongga. iPad. Aalayan ko po kayo ng isang awitin.
From Way Alberto, kanta na host. From Way Alberto, todo sigaw, pwede. From Way Alberto, sikat pa ang araw. Maraming salamat. Muli, my channel Kadungog. Sorry po, I was time out you. Sorry, paumanhin po. Alan Perez, andyan pa rin. Yuna Cruz, Night Night. Luisa Molina, Roxana Channel, Good Vibes, maraming salamat. Jean Page, Harang, host. Maraming salamat. Andito po, welcome po natin ang isang kaibigan natin na isang monetized channel din po, si Malu MTV. Maraming salamat po sa iyong suporta. Malu MTV, siya po si Malu Bodyguard. Ayan po, naglolobat ng lahat. Hello once. Here lang kapatid, maraming salamat po sa pananatili nyo. Maraming salamat po sa todo support niyo sa akin. As always, from Way Alberto, todo bigay host sa pagkanta, solo mo ang bahay. Tukmul ne. Tamsak na po host, harang pa, maraming salamat. Tukmul ne. Tukmul mo, tukmul niya, tukmul nating dalawa. Maraming salamat. Welcome po natin. I hope you're doing fine and feeling well. Aming kaibigan na si Kent B Channel. Siya po si Keisha Channel. We're praying for you for good health. Aming tunay na kaibigan. I hope na okay ka na. Maraming salamat sa pagsuporta. Salamat. Maraming salamat, Ella Wans. Magandang buhay. Yes, magandang buhay sa ating lahat. Sound check. I just can't believe it that you're always on my mind. I hope I can forget it. And I wish that I was blind. But now that you're with someone, I can't believe it's true. It's really hurting me when I see you. Girl, even though you love somebody, I'm still here to love you. Girl, if I can hide this feeling that I'm feeling for you, that I feel for you. I can't accept the fact that you're with him right now. There's nothing I can do. And now that you're with someone, I can't believe it's true. It's really hurting me when I see you. Girl, even though you love somebody, I'm still here to love you. Girl, if I can hide this feeling that I'm feeling for you,
that I feel for you. Salamat po sa inyong palakpakan at salamat po sa pananatili dyan, mga tunay kong kaibigan. Girl, even though you love somebody, I'm still here to love you. Girl, if I can have this feeling that I'm feeling for you. Girl, even though you love somebody, I'm still here to love you. Girl, if I can have this feeling that I'm feeling for you. That I feel for you. Welcome po, super mega organic shoutout sa iyo, aking tunay na kaibigan, Kyrie and Yana Vlogs. Kyrie, baby, hashtag 4. Maraming salamat. Ismoso po sa lahat. Maraming salamat sa iyo, aking tunay na kaibigan. Salamat po sa palakpakan. Nais ko lamang po kayong handugan ng awitin na sana po'y maging ikasasaya ng bawat isa sa atin. Salamat po sa palakpakan. From Snake Water sa Lodi, may tuwad ka. Tuwad, tihaya, kahit ano pang gawin niya. Maraming salamat at least nandyan siya. Binigyan niya ng pagkakataon. Yan lang po yung topic ko kanina kaya ako'y nag-LS pero hindi po natin mapipigilan. So, di ko na mapipigilan na parang ganun. Okay lang yan. Okay lang po yan. Pero actually, hindi po okay yan. Pero okay na rin yan. Huwag natin pilitin. Okay lang yan. Sabi po nila ang kabataan po sila po ang pag-asa ng ating ang ating kinabukasan, sila po ang pag-asa ng kinabukasan. Tama naman po 'yun. So, kung ano po yung maitutulong natin at maituturo natin sa mga kabataan, sana po i-share natin. Parang po ngayon ako po nasasabi kong ako po nasa middle age of learning in YouTube. So sa mga nagsisimula po kung ano po yung natutunan ko, ipagmamalaki ko pong ma-share sa inyo. Lahat po ng natutunan ko, pakikipagkaibigan, kung paano makitungo sa isang channel, kung paano dumikit. Dito po ang inyong lingkod para po i-share po lahat yan. Kasi po pasa-pasa lang yan kung ano yung natutunan natin. Lagi natin tandaan, magtanim tayo ng tama para umani tayo ng tama. May mali po yata akong tanim at kaya ako'y nabigyan ng maling tanim. Okay lang yan. Go tayo. Ito pong kantang to from After Image, Next in Line. So mabuhay po ang mga batang 90s. Welcome po sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan. Dito lang sa palatuntunan ni Galanting Romantiko. Dalawa na po yata What is life to offer me when I grow old? What is there to look forward to beyond dividing fall? They say it's difficult. Yes, they are difficult. What's there to look forward to live in work in this cruel life? Ain't there nothing else round here but human strife? They say it's difficult. Yes, they are difficult. Gonna be conventional.
You can be so radical, so I sing this song to all of my age. For these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the one who will next in line. We are next in line. What is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond divide and fall? They say it's difficult. Yes, they are difficult. Gotta be conventional. You can be so radical, so I sing this song to all of my aides. For these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the one who are next in line. We are next in line. Oh, we are next in line, and we've got to work, we've got to feel. Let's open our eyes, and whatever it takes, we've got to work, we've got to feel. Let's open our eyes. Whoa. Sing this song to all of my aides. For these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the one who are next in line. We are next in line po. Actually, I'm half of my line. Next in line is my children, your children. So, sana po makapulutan ng aral ng kabataan, ng ating mga kilos, ang ating mga gawain, ang ating mga ganap. Minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito, gawin nating makabuluhan. Maraming salamat po sa inyo, mga tunay kong kaibigan. Whoa! We are next in line. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Maraming salamat po. Meron po akong 46 million thumbs up at meron pong 1 million na hindi ka nais-nais. Salamat po! Salamat po sa inyo. Sino po ba nakakaalam nung nagpapaputo? Sway? Ako po may kilala akong Way. Antay po natin, subukan natin ha. Ito pong don't strain, don't never go away. I should be much too smart for this. You only get the better of the sun. Times when you and I collide, I fall into an ocean of you. Pull me out in time, don't let me drown. Let me down. I say it all because of you. And here I go, losing my control. I'm practicing your name so I can say it in your face. It doesn't seem right to look you in the eye. Let all the things you mean to me come trembling out my mind. Indeed, it's time. Tell me why. I say it infinitely true. Come on, sing! Say you stay, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. And there's no cure
and no way to be sure why everything's turned inside out, instilling so much doubt. It makes me so tired. I feel so uninspired. My head is battling with my heart. My logic has been torn apart, and now it turns down. Comes within every afternoon. Say you stay, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. Say you stay, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. It's all because of you. It's all because of you. Mega shoutout, Kauntabay TV, salamat. And now it's all turned out, cups within every afternoon. It's time to tell you why I say it infinitely true. Come on, sing everybody. Say you stay, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. Say you stay, don't come and go like you do. Sway my way, yeah, I need to know all about you. It's all because of you. It's all because of you. Woo! Salamat po, salamat. Salamat po, aking mga tunay na kaibigan. Salamat po sa inyong masigabong palakpakan. Banat bro, yes, Banat, maraming salamat. Kyrie baby, maraming salamat. Night and Morning Star. Night and Morning Star, maraming salamat. Salamat sa iyo. Tipid Che, maraming salamat din. Salamat po sa inyo. Salamat, welcome po sa favorite tambayan ng mga tunay na kaibigan. Kayo po'y nandito dahil tunay kayong kaibigan. Maraming salamat po. Tipid Che. Alan Perez, maraming salamat. Jean PH, salamat. Helper ni Intay, maraming salamat. Theopas World Lab. Ma'am Shi, mag-shopping ka muna. Swimsuit mo. Malu MTV, maraming salamat. Salamat muli. Aking tunay na kaibigan, Idol, Kyrie Baby, Roxanne Channel, Dodong Kyrie, Wafu. From Inday SK Live Vlog, maraming salamat sa palakpakan. From Roxanne Channel, Inday Bars, maraming salamat. Sharon Channel, maraming salamat. Tunay kong kaibigan. Salamat sa iyo. Roxanne Channel, maraming salamat sa palakpakan. Sharon TV Channel, maraming salamat. Night and Morning, maraming salamat. Jocelyn T2, maraming salamat. Aking kaibigang, tunay na kaibigan, Jocelyn T. Gaya na rin ang kanyang sintang irog na aking tunay na kaibigan na idol, Ronald Alan P. Maraming salamat. Malu MTV, maraming salamat sa iyo. Salamat po sa inyong palakpakan. Salamat po sa pagbibigay tubig sa akin. Loves ko. Maraming salamat sa iyo. Misteriosa 27. Roxanne TV Channel. Maraming salamat sa palakpakan. Kyrie 4 at Roxanne Channel. Ate, guwapa, kaayo, soroy. Tiubok, kalibutan. Maraming salamat, Taga Lopez. Muli, maraming salamat. Ito'y isang pagpapaubaya ng kanyang oras, si Taga Lopez. Para po ako yung makapag-eles. Maraming salamat sa iyo, Taga Lopez. From Roxanne Channel. Same Nimo. Maraming salamat. Maraming salamat, Jean Page sa Paharang.
Maraming salamat, Malu MTV. I love it. Maraming salamat. Carrot Baby 4 to Inday SK Live Vlogs. Ate! Maraming salamat muli, Malu MTV. Ella Ones, maraming salamat. Shoutout daw sa'yo. Malu MTV, sabi ni Ella Ones. Kauntabay TV, maraming salamat. Sis, maraming salamat sa iyo. Salamat po sa inyong lahat. Kauntabay TV. Dambuhalang harang. Maraming salamat. Salamat. Maraming salamat po sa palakpakan nyo. At salamat po sa inyong suporta. Salamat po sa bawat isa inyo na nandito. Maraming salamat. Muli po, pinakulay nyo ang araw ni Galanting Romantiko sa inyong solid na suporta. Maraming salamat. Matuloy po tayo magsuportahan sa bawat isa. Patuloy po tayong magbigay inspirasyon sa bawat isa. Patuloy po tayong magparamdam ng malasakit sa bawat isa. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ramdam ko po ang inyong suporta at malasakit. Salamat po. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Nag-uumpisa pa lang? Labs ko, nag-uumpisa pa lang ba? From Theopas World Love, out of topic ka, Ma'am C. At Malu MTV. Lumilipad po yata. Play ko muna si Nanay Linda. Yes! Play nyo po si Nanay Linda. At pagkatapos yan, i-play nyo ang lahat. Play ka niya. Play mo siya. Play yan kayo. Sarap-sarap. Maraming salamat, loves ko. This is a pre-request. Sa mga gusto pong mag-request, ayan po. Malu MTV, ok lang. Wrong topic po yata. From Theopas World, okay lang po yan. It's making fun. Can't explain what you love and makes me weak. Maraming salamat, aking kaibigan tunay. As always, paano kita mas papasalamatan, Jocelyn T. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, Jocelyn T, sa pagbibigay muli ng iyong
Ayun po, maraming salamat. Welcome po. Super mega organic shoutout po sa iyo. Sir Demli Caryo, maraming salamat po. Salamat. Super mega organic shoutout po sa inyo. Sabi ni Sir Demli Caryo, isang very legit friend. Tulad po nyo, highly recommended po yan bilang maging kaibigan, very supportive. Bawat po isang taong nandito sa aking LS is very supportive, very organic. Maraming salamat po. At mula po kanina hanggang ngayon, maraming salamat po sa 20 million people na nandito. Salamat po sa inyong lahat. Lara Nicole, welcome muli at masaya akong nakita ka. Maraming salamat sa iyo, Lara Nicole, sa iyong walang patid na suporta. Padikit po guys, yes, dikitan po natin ang bawat isa, kaibiganin po natin ang bawat isa. Muli po, itong aking palatutunan ay sana maging daan sa pag-uumpisa po ng tunay na pakikipagkaibigan. At welcome po aking mga tunay na kaibigan dito lang po sa programa ng inyong Galanting Romantiko. Favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan. Medyo po nawala ako ng kaunti at hindi ko alam kung anong next song ko. Pwede pong mag-request ang bawat isa. Maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Happy Saturday po at may our Lord God bless us every day. From Kidos Happiness, anyayari po? Merong onting ganap na inayos. So, yun. Okay na. From Mercedes Style Italy, wala nang madinig-dine. Maraming salamat. Yes, nakamute po ako. Sandali lang po. Nakalimutan kong... ayun, idol. Kung may idol Kyrie, baby 4, meron ka lang sa plot. Kung gusto mo pong maglapag ng iyong aktibidades dyan, pwede na rin po. Gayun na rin po ang aking kaibigan na Sir Demli Caryo. Meron na rin pong sa plot. Maraming salamat po sa iyo. Yes, nakamit po ako. Anyway, show must go on. Life must go on. Any request po, pwede po yan. Lisley Bandala, tita ko from Hong Kong, maraming salamat. Salamat po. Sinecheck ko lang. Okay pang aking battery. This next song is dedicated sa ating kaibigan. Paborito niya po ito, Taga Lopez. Bilang pasasalamat po sa pagbibigay niya ng kanyang slot para po ako'y makapag-LS. So, alayan po natin ang isang kanta. Salamat po sa iyo. I was her, she was me, we were one, we were free, and if there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. We were young, we were wrong, we were fine all along. If there's somebody calling me on, she's the one. When you get to where you wanna go, and you know the things you wanna know, you're smiling. When you said what you wanna say, and you know the way you wanna play, yeah, you'll be so high, you'll be flying. Though the sea will be strong, and we'll carry on,
'Cause if there's somebody calling me on, she's the one. And if there's somebody calling me on, she's the one. When you get you where you wanna go, and you know the things you wanna know, you're smiling. When you said what you wanna say, and you know the way you wanna play, yeah. You'll be so high, you'll be flying. I was her, she was me. We were one, we were free. And if there's somebody calling me on, she's the one. And if there's somebody calling me on, she's the one. And if there's somebody calling me on, she's the one. Yes, she's the one. And if there's somebody calling me on, she's the one. Yes, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. Salamat po. At syempre, next yan, ang walang kamatayang Angels. Salamat po. Welcome po, Dared Beach Vlog. Maraming salamat, aking kaserp. Maraming salamat sa iyo. Welcome, welcome sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan. Dito lang sa programa ni Galanting Romantiko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa masigabong palakpakan. Salamat po, mga tunay kong kaibigan, sa iyong suporta. Salamat po. Maraming salamat po. Welcome po natin ang ating solid na kaibigan, aking tunay na kaibigan, Gamo Production from US. GR, my love, pa-request naman ako. Okay po, sandali lang po. I sit and wait. There's an angel contemplate my fate. And do they know the places where we go when we're gray and old? 'Cause I have been told that salvation, let the wings unfold. 'Cause when I'm riding to my bed, thoughts running through my head, and I feel the love is dead, I'm loving angels instead. Into it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And down the waterfalls, whatever it may take me, I know that life won't break me. When I'm come to call, she won't forsake me. Yes, I'm loving angels instead. When I'm feeling weak and my pain walks down on a one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. And as the feeling grows, she breathes flesh through my bone. And when love is dead,
I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection. A lot of love and affection. Whether I'm right or wrong. And down the waterfalls, whatever it may take me, I know the love won't break me when I'm come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. Welcome po muli, Mami G, Gamo Production. Maraming salamat po. Isang karangalan pong makita kayo, masilayan kayo sa aking munting LS. Welcome po sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan. Dito lamang po sa programa ni Galanteng Romantiko. Sa mga hindi pa po kaibigan ni Gamo Production, ayan po, very organic friend. Highly recommended po yan bilang isang kaibigan, very supportive. Salamat po, Gamo Production. And through it all, she offered me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And down the waterfalls, whatever it may take me, I know that love won't break me when I'm come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Salamat po sa inyo lahat. Salamat po sa pakikinig. Salamat po sa pag-stay. Salamat po. Nais ko lamang pong paunlakan ng isang request ng ating kaibigan from USA. Isang very legit friend. Ano po ba ulit yun? Maraming salamat po. Salamat po sa inyo. Maraming salamat aking kaibigan, tunay na kaibigan Kyrie and Yana Vlogs sa pag-stay. Salamat po sa bawat isa sa inyo. I can remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I've stayed right here with you through the years. I love you, loves ko. I can remember what I used to do, who I trusted who, and listening to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we've had. I've always been so glad to be with you
Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. You always work things out, and I've learned what life is about by loving you through the years. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ayun po, maraming salamat po sa pagpapakulay ng aking mundo, ng aking araw ngayong gabing ito. Gamo Production, salamat po sa iyong walang humpay na suporta. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. Sa bawat isa inyo po, through the years. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Muli, salamat po. Aking tunay na kaibigan, very organic friend, Gamo Production. Mami G, salamat po sa pag-share mo ng blessing, sa pagpapakulay mo ng aking mundo. Maraming salamat po sa iyo. Shabina Maestrado, welcome po. OMG, my favorite po na lahat yan, ng mga umiibig, hindi po umiigib. Maraming salamat po. Yahoo! Salamat po. Nagpapa po ang Just Once. Sino po may gusto ng Just Once? Ituloy po natin itong kasiyahan na to. Wala pong limit bumirit. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back when we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if you ought to stay or head on out the door. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Papa Chat TV, just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break to it. Merlis Vlog, welcome. Shoutout sa'yo. Team Surf, mabuhay tayong lahat. Team Surf, thank you so much. Team Chinitas, thank you. Aking mga tunay na kaibigan from Hong Kong, maraming salamat. Mami J, salamat sa'yo. I give my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. To my family Smoso, thank you. Seems we're always flowing, whatever we've got going. And it seems a time for all we've got, we haven't got a friend. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? While the good times never last for long, what are we doing wrong? Just once,
Can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break to it if we could just get to it just once. I want to understand why it always come back to goodbye. Why can't we give ourselves a hand and admit to one another we're no good without each other? Take the best to make it better. Find a way to stay together just once. Can we find a way to finally make it right? Whoa, to make the magic last for more than just one night. I know we could break to it if we could just get to it just once. Whoa, we can get to it just once. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Maraming salamat po sa inyo, mga tunay kong kaibigan. Thank you so much. Salamat po. Maraming salamat po. Sana po itong aking munting palatuntunan ay maging daan sa umpisa ng tunay na magkakaibigan. Sa mga hindi pa po magkakaibigan, alam ko po tayo ay mga organic friend, pero meron pong ilan na hindi pa po magkakaibigan. Sana po itong aking munting eles ay maging daan para sa pakikipagkaibigan. At muli po, salamat po at welcome po muli sa favorite tambayan na mga tunay na magkakaibigan dito lang po sa programa ni Galanteng Romantiko. Salamat po sa inyo. Wala po ako dito kung wala po kayo. So ako po yung nagpapasalamat ng taos po sa inyo, sa bawat isa sa inyo mga tunay kong kaibigan. Maraming salamat po. Open request po tayo. Maraming salamat. Ang dami ko pong dapat basahin, pero salamat po. Gabo Production, Brother GR, ikaw na bahala sa mukbang family ko na nandito. Maraming salamat po. Opo, sila sa'yo. Salamat. Opo, Magista. Maraming salamat po sa mukbang family. Mega shoutout po. Mukbang family. Ayan po. Mukbangin niyo po lahat nandito. Andito po ang mga tunay na kaibigan. Lahat po ng bawat isa sa inyo po ay mga tunay na kaibigan. Kung naghahanap po tayo ng mga very organic friend, andito po ang aking mga kaibigan. Team Surf, Team Chinitas, Ismoso Family, at ganoon rin po ang Mukbang Family. Tayo po'y mag-reunite para po sa lalong magandang ipagsasama at ikalalago ng ating mga channel. Mabuhay po. Ako'y very proud po na nagtagpo-tagpo po tayong lahat dito po sa aking palatuntunan. Nagindaan po itong aking palatuntunan para magkaroon tayo ng mga bagong kaibigan. Mga bagong kaibigan na po na susuporta. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Salamat po sa nagustuhan yung mga alay kong pagkanta sa inyo. Open po ang request. Salamat po. Papa Chad TV, Tamsak, maraming salamat po. Papa Chad, maraming salamat po. Tinulungan po ako ni Mistoria sa 27 para mailista po at para po mabalikan ko ang bawat isa sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga bagong dumikit sa akin. Maraming salamat po. Salamat po sa pagbibigay nyo ng onting oras para madalaw kayo sa aking munting palatuntunan. Salamat po. Malikot po ang aking kamay dahil po ako'y gustong magbigay ng saplot para po open po lahat na gusto nyong ibaba rito para po madalaw kayo ng bawat isa sa atin. Sana lang hindi ako magkamali tulad kanina. Ayun. Shabina Maestrado. Ayun po, may saplot ka na. At the same time, Papa Chad TV. Papa Chad. Nakakasalubungan na kita sa mga ibang LS. Nakikita tayo. Merly Vlogs. Meron ka na rin. Salamat. Nais ko pong lahat ay mabigyan ng saplot.
Iisang lahi lang po tayo. Dapat po iisa ang ating kulay. Salamat po. Taas ang kamay sa wala pa pong saplot dyan. Muli, maraming salamat. Ayun. Open request po. Welcome po natin ang aking pinsan, Camille Renz Manuel. Insan, maraming salamat muli sa suporta. Maraming salamat. Camille Renz Manuel. Salamat po. Meron po akong 50 thumbs up. 50 million thumbs up po. At meron pong isang kanais-nais. Salamat po. Kung gusto mong dagdagan, dagdagan mo pa. Itaktak mo. Itaktak mo. Maraming salamat po. Sana po wala akong nakalimutang i-shoutout. Kung meron man po Lisley Bandala, Lister Lace Diary, maraming salamat. Ang aking tita from Hong Kong, ayun! Papa Chad TV, hi po idol. Hi din sa'yo idol, Papa Chad. Maraming salamat. Andyan lang po ang aking mga kaibigan na Team Surf. Nakaantabay, nag-iintay po. Huwag po kayong mag-alinlangan na dikitan ng bawat isa. Solid po yan, matik po yan. Mula nag-umpisa ako, kami na po ang magkakasama, tulad nyo po. Mula nag-umpisa ako at naampon ako ni Mami G. Tinanggap nyo ako ng buong buo. Maraming salamat po. Sana po mag-unite po tayong lahat, maging magkakaibigan. Muli, Virgin Paricoy, ang aking kababata. Maraming salamat. Ang aking kababatang ito ay napakasipag at napaka-supportive. Proud na proud ako sa iyo. At Snake Water 77, John Skidhart, mga utol ko sa aking ibang magulang. Iyon, hindi man kami biological brothers, pero kami magkakapatid sa paniniwala at sa isang mungkahi, sa isang layunin na mapasaya ang bawat isa sa inyo. Lahat po tayo dito may kanya-kanyang activities, so pwede po nating ibaba para po masuportahan. Nakita ko po ang isang tunay na kaibigan. Maraming salamat, Joy Doctor, maraming salamat. Ayun po, nagbaba si Sheena Maestrado, padikit. Jubes TV5, maraming salamat sa iyo. From Jubes TV5 to Alan Perez, Jocelyn T2, Keisha Channel, In The SK Live Vlogs, mega organic shoutout sa iyo. Mabuhay po, solid OFW, maraming salamat. Maraming salamat muli, Joy Doctor, ang ating kaibigan from Dubai. Isang karangalan pong maawit ko ang inyong mga request, so pwede pong mag-request. Idol Kyrie, ano po bang gusto mong request na OPM? Pwede po nating kantahin yan. Mahilig si Idol sa mga OPM, mga nagpapatibok na ating mga puso. Salamat po. Ako po'y naka-isa't kalahating oras na. Meron na lang po akong 30 minutes po para tapusin ang aking LS. Sana po yung nalalabing unting minuto samantalahin natin para sa pakikipagkaibigan. Sir Demly Cardio at Lara Nicole, maraming salamat. Salamat po sa inyo lahat. Marami akong gustong kantahin pero gusto ko po yung pag ni-request nyo makanta ko. So, open for request. Sabi nga ni Mr. Yosa 27, walang limit bumirit dahil umaga ngayon. Maraming salamat. Bro, Wendell Moralda, maraming salamat sa iyo. Night and Morning, maraming salamat. Sana po sa mga nagbaba ng link dyan, wag po kayong mag-alinlangan dikitan at alam naman po natin matik po ang pagbalik niyan. From Shabina Maestrado, padikit mga langga. Yun, mga langga. Palangga. Jubes TV5 to Wendell Moralda. Hello po. From Joy Doctor, shoutout po. Mukbang Family, Yahoo! Mukbang Family, mega love shoutout. From Joy Doctor, harang para sa pangkabuhayan showcase. Maraming salamat. From Jubes TV5 at Virgin Paricoy, mega shoutout po. From Gamo Production, Handog ni Florante. Naku, pinanganak na po kaya ako noon? Joke! Handog.
Try natin. Baka naman, alam ko, Florante at Laura. Okay. Napakataas nitong kantang to. Bago ko po kantahin to, napakaganda po nung liriko nitong kantang to, nung mensahe niya. Opo, sana po damhin natin at sana po muli mabuhay ang ating kahimalayan sa kantang ito. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lang sa isang awitin. Parang kailan lang, halos ako ay magpalimos sa lansangan. Dahil sa inyo, ang aking tiyan at bulsa ay nagkalaman. Kaya itong awitin ay aking inaawit, nais ko kayong mahandugan. Mahandugan! Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Napakaganda po nung liriko nito. Yung meaning nung kanyang awitin. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Opo, totoo po yan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil kung ibig kong kayong turuan na matalik kong kaibigan. Nahuli ako, sorry po. First time. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Salamat po, salamat. Tama po yan. Tatanda po tayo. Minsan lang tayo nabuhay sa mundong ito. So, gawin nating makabuluhan. Tama po ang tangan to. Tatanda tayo. So, hindi yung itsura ang matatandaan, kung hindi yung ating pag-uugali, asal, at
kung ano yung naidulot nating naidulot natin sa bawat kapwa natin. So panatilihin po natin sana maging mapagpakumbaba ang bawat isa atin. Ako po talagang sabi ng nanay ko, anak, bago ka lumabas tignan mo ang sarili mo sa salamin. Nung una sabi ko, mama, pogi naman ako. Kasi sabi mo pogi ako. Hindi anak, pagmasdan mo. At kung paano kita pinalaki, ganun sana ang makita sa'yo ng bawat taong makakakilala sa'yo. So nagpapasalamat po ako at sa mga nakilala ko, salamat po sa inyong lahat. At ako pinanggap nyo bilang kaibigan, bilang sukli po, andito po ang inyong lingkod para patuloy na sumuporta sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat. Ako po'y magpapaalam ng kaunti at ako'y magbabanyo at ako'y jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Onting sandali lang po.
Maraming salamat po. Welcome po. Egay Jane, maraming salamat from Mukbang Family. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Pasensya na po ako yung lumipat na ng kapitbahay. Salamat po. Meron po akong nalalabing unting kaorasan. Sana po ma-enjoy natin at magindaan itong aking munting LS para po sa tunay na pakikipagkaibigan. Muli po, shoutout po sa lahat ng kaibigan ko. Team Surf, Team Chinitas, Ismoso Family, Mukbang Family. Sana po mag-unite tayo at palawakin natin ang ating pakikipagkaibigan. Huwag po nating bigyan ng limit ang ating pakikipagkaibigan. The more, the merrier. Opo, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat. Sa bawat isa sa inyo, nagpapasalamat po ako ng taos puso. Idol, aalayan kita ng isang kanta kasi bisitahin niyo po minsan ng ngayon po kung sakali. Idol, pwede kang ibaba mo yung inyong tahanan. Si Idol Kyrie and Liana Vlogs, isang monetized channel na rin po from Middle East po yan. Opo, ganyan na rin po si Gamo Production, si Mami G from US, isang monetized channel. Egay AJ, host, necktie ko daw po sabi ni Mami. Necktie, hindi, jacket sa plot. Matik yan. Dali, magulo ang aking kung sino pa pong wala, sumbatan ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Napakaganda po nung huling inawit ko, ano? Handog by Florante, tama po yan. Tatanda po tayo at lilipas kung ano man ang ating figura, ang ating itsura, kung ano man ang natatangi nating ganda. Mawala po yan, pero ang may iwan ng ating asal, ang ating pag-uugali, ang ating naging kaganapan sa mundong ito. So ako po as a human being, gusto ko pong matandaan ako ng aking mga apo, ng aking mga kamag-anak, ng aking mga anak bilang isang sinisikap ko maging isang ulirang ama, ulirang tao na nakatulong po, hindi lang sa aking pamilya, kundi sa lahat ng nangangailangan. In any way po kasi, napakasarap pong tumulong yan. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, pagka labas ko ng bahay, may mapangiti akong 1, 2 tao, 3 tao, kumpleto na araw ko. Nakapagbigay ako ng sa kanila sa kanya by saying, "Good morning, madam. Good morning, sir." Diba? Tol, kumusta ang araw mo? Napakaganda mo. Yung mga ganun pong simpleng way para makapagpasaya sa mga tao. Laking tulong po sa kanila yon. In any way po, nagiging nakakapagpasaya tayo, nagiging magaan ang ating buhay. Katulad nyo po, tungkulin ko pong ma-shoutout ang bawat isa sa inyo rito na dumalo sa aking LS. Kasi po, yun din po ang aking iniintay pag napupunta ako sa isang LS, yung ma-shoutout ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng suporta. Anyway po, malapit na po akong magtapos. Samantalahin po natin ang onting oras. At may LS po, ang aking kaibigan na si Ronald Alan P. Pagtapos mo nito, sana po lumipat tayo at makakilala tayo ng mga bagong kaibigan doon na magiging kaibigan natin, magiging kasabay natin sa pag-agos ng pag-angat dito sa mundo ng YT. Iyon po ang hangarin natin. So, atin pong huwag bigyan ng limit ang pakikipagkaibigan. Salamat po sa inyong lahat. Nagbaba po ang aking kaibigan na si Snakewater77 ng kanyang bahay. Ibig sabihin po niya na iniimbita kayong pumasok sa kanyang tahanan at matik naman po ang pagbalik. Gayun na rin po ang aking very supportive friend na isang monetized channel, si Jocelyn T. from Taiwan. Nagbaba po siya ng kanyang tahanan. Premiere po yata ito. Sana po pakisuportahan, pakitamsak. Wag po natin ipagkait ang tamsak sa bawat isa sa atin. Alam po natin na sa pamamagitan ng nakakatulong tayo para po maging makulay at mabuhay ang ating channel. Iniisip ko kung anong kakantahin ko kay Idol. Sige. Ito na, naisip ko na.
Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho. Pangako mo'y di magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Kapag ako'y nag-iisa, aking nadarama kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y magkasama ka hanggang wakas pag-inip ko. Ikaw ang aking nakikita, hinding-hindi magagawang limutin ka. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Maraming salamat, Bro Wendell, sa parang. Salamat, aking tunay na kaibigan, Jocelyn T. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho. Pangako mo'y di magbabago. Naaalala mo pa ba, mahal ko? Ako'y iyong iyo, ngayon at kailanman. At sa piling mo, ligaya ko'y natagpuan. Nagdulot ka ng pag-asa, tanging ikaw ang ligaya. At magpakailan pa man tayong dalawa. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Salamat po mga tunay kong kaibigan. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pagkamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Salamat po. Isang natatandaan ko, isang kanta pa to na pinasikat ni April Boy. Salamat po sa palakpakan. Buhayin natin ang pusong Pinoy, pusong OPM tayo. Sa mga kaibigan kong mula umpisa hanggang sa ngayon na natili, maraming salamat po sa inyo.
Umiiyak po ang puso. Salamat, Lady TV. Salamat, KJ Channel. Welcome back. Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay humihiyaw. Kung ang pagmamahal mo ay mawawala, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Maraming salamat po. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo bang kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Kung ang magmahal mo ay mawawala, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Salamat. Di ko kayang mag-succeed sa loob ng YT kung wala po kayo, mga tunay kong kaibigan. Sana po manatili tayong magkakaibigan. Kung meron man pong ating kaibigan na minsan hindi nakakadalaw, dalawin po natin para ipaalala at iparamdam na andito lang tayo para sumuporta. Hindi po natin kasi alam, minsan busy lang or may konting suliranin. So sa pamamagitan ng ating pagdalaw, matutuwa siya, magagalak siya at uy, nadalaw ko ng kaibigan. So manunumbalik po yung kanyang sigla. Sa mga nawawalan po ng pag-asa,
sa loob ng YouTube. Wag po, keep on grinding lang po, keep on moving. Patuloy lang po kayong makipagkaibigan. Makakamtan nyo din po ang aming nakamit. Tulad ko po, nag-umpisa po ako from zero saging. Ngayon po meron na akong piling saging na saba, saging na kaldodan, lahat po ng uri ng saging. Ang pinakagusto kong saging, yung organic na saging. Kayo po yun. Maraming salamat po. May unti na lang po akong minuto at sana po lumipat tayo sa aking kaibigan na si Ronald Alan P. Magsasagawa po siya ng LS. It's all about drafting, all about drawing, all about painting. Napaka husay po ng aking kaibigan na to. Name that image. Yun po ang kanyang niche bilang isang live streamer. Magdodrawing po siya ng isang image at tuhulaan natin. At ako po yung mag-i-sponsor doon. Pag sakali pong nahulaan nyo po, ikakanta ko yung inyong gustong kanta. Napakaganda po nun, nalilibang tayo at the same time, meron po tayong mga kaibigan na makikilala sa kanyang LS. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Last song po, ito po yung aking inawit. Seryoso po ito. Dito po sa Macau. Ako po yung nakakuha ng not good, not bad. Ilan po kami noon? Third place po ako. Third placer po ako sa kantang ito. Opo. Kayo na po humusga bakit naging third places ako. Last song na po ito, mga tunay kong kaibigan. Muli, maraming salamat Taga Lopez sa pagpapaubaya mo ng iyong time slot. Mga tunay kong kaibigan, Team Surf, Team Mukbang, Team Chinitas, Ismoso Family, salamat sa inyong lahat. Salamat po sa bawat isang dumalo sa aking palatuntunan. This is my first time to do live streaming Saturday afternoon. Maraming salamat po at hindi ako nabigo, hindi ako nalungkot. Nandyan po kayo, nagdatingan po kayo, mga tunay kong kaibigan. Mabuhay po kayong lahat. Salamat po. This is my last song. Salamat po sa lahat ng OFW, sa lahat ng aking kaibigan, sa mansulok ng mundo. Salamat po sa inyong lahat. I'm just the pieces of a man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Oh, I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what I'm struggling would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind. Torn between the lover and the love you leave behind. You headed for disaster, 'cause you never read the signs. Too much love will kill you every time. I'm just a shadow of a man that I used to be. And it seems like there's no way out of this for me. I used to bring you sunshine. Now all I ever do is bring you down. Oh, how would it be if you stayed in my shoes?
Can't you see that it's impossible to choose? No, there's no making sense of it. Everywhere I go, I'm bound to lose. Whoa, whoa, yeah. Too much love will kill you. Just as sure it's not at all. It will drain the bowels in you, make you bleed and scream and crawl. And the pain you make it crazy. You're the victims of your crime. Too much love will kill you every time. Salamat po sa inyo, mga tunay kong kaibigan. Yeah! Too much love will kill you. It will make your life a lies. Yes, too much love will kill you. And you won't understand why. You give your life, you sell your soul. But here it comes again. Too much love will kill you. Yun po ang nangyari in the end. In the end. Doon po ako natalo sa ganung galawan. Maraming salamat po. Sana po'y napasaya ko kayo ngayong hapong ito. Salamat po sa mga laging magkaibigan dito po sa aking palatuntunan. Ikinagagalak ko po yun. Maraming salamat po sa mga nagkakilala, nagkakamustahan. Maraming salamat po. At sa lahat po ng sumuporta sa aking LS ngayong hapon. Maraming salamat po. Salamat po sa inyo lahat. Ako po'y magpapaalam na. To God be the glory. Maraming salamat po sa inyo lahat. Wala po ba ako nakaligtaan sa mga request dyan? Baka po meron po bago ko magpaalam ng lubusan, makanta ko. Salamat po muli aking mga tunay na kaibigan, Team Surf, Team Chinitas, Ismoso Family, at syempre po, welcome po, Team Mukbang. Maraming salamat. Mami G, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming salamat din po sa suporta. Ako po yun po ang aking layunin, makasuporta sa bawat isa sa inyo at sana po napapasaya ko kayo sa aking mga pagsuporta. Ako po isang maliit na pahina nga lamang, ika nga pero po iyon po nagiging makulay dahil po sa inyo at patuloy po akong susuporta sa abot ng aking makakaya. Mabuhay po tayong lahat. Salamat po. Magwawakas na po ako. Last song. Mag-ingat po tayong lahat. Salamat po. Opo, mag-iingat po ako. Mag-ingat po tayong lahat para sa ating pamilya, sa ating mga minamahal sa buhay. OFW, mabuhay po. Mag-ingat po kayo sa ating trabaho sa araw-araw. Ingatan po natin ang ating katawan. Huwag po nating pabayaang magkasakit tayo. Napakahirap po magkasakit sa ibang bansa. Sadya pong napakahirap. So, mahalin po natin ang sarili. When you do love yourself, you can love anyone. But if you don't love yourself, you cannot love anyone. Ganun po yun. Kasi lalo pong madidrain ng iyong sarili pagka nagmahal ka ng iba at hindi mo mahal ang iyong sarili. Pero dapat po unahin, mahalin ang sarili bago magmahal ng iba. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Maghirap man o maghinagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Salamat po. 3 minutes po, 3 minutes. 3 minutes na lang.
Idol, Ronald Alan P. Nakaset ka na ba sa iyong LS ngayong hapong ito? Muli po, naging makulay po ang ating LS dahil po sa pagpapaunlak ng aking kaibigan na si Tago Lopez. Nagparayas sa kanyang time slot para makapag-LS. Isa pong napakalaking pasasalamat para sa akin at gayon na rin po dahil po sa inyo naging makulay ang aking araw. Maraming salamat po. Always pong nagiging successful ang aking LS dahil po sa inyong mga tunay kong mga kaibigan. Salamat po muli. 2 minutes na lang po, ang bilis ng oras. Salamat po. Salamat. Yes, very much appreciated po, Taga Lopez. Thank you so much. Maraming salamat po sa lahat po ng nakilahok, nakisaya, nakisuporta. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Meron pong naisulat dito si Mr. Yosa 27 sa mga ilang naisulat niyang dumalaw. Sana po paumanhin niyo po kung meron siyang hindi na isulat, pero nais kong basahin ng bawat isa dahil po yun po ang aking layunin bago ako mag-end sa aking LS, dapat po ma-shoutout ko. Muli po, Team Surf, Ronald Alan P, Jocelyn T, in the AC Live Vlog, Keisha Channel, Luisa Molina, Virgin Paricoy, Wendell Moralda, Snake Water 77, Johnny Skid Heart, Rocky TV, Mercedes Style Italy, Corat Channel, Taga Lopez, So Akim, Vlog-Vlogan TV, siya po si Lynn Dominica, Liit TV Channel, Rose Bulaklak at syempre, Vince B Vlog at loves ko, Misteryosa 27, Way Alberto, maraming salamat. Salamat sa iyo. Roxanne Channel, salamat. Gay na rin kay Kyrie, maraming salamat. Sino pa po ba ang aking nakalimutan sa Ismoso Family? Sebdem Lee, Cardio, maraming salamat sa iyo. Gay na rin po Sino pa po ba? Sana po wala akong nakalimutan. Paumanin po, Kudus Happiness, Kent B Vlog, Alan Perez, Jean PH, Darren BH Vlog, Kasurp, maraming salamat sa iyo. Mami G, Gamo Production at 1,000 isang tuwang handog mo, kaakibat ang Mukbang Family, maraming salamat sa inyo. Lisley Bandala, maraming salamat. Marv's Kitchen, ang aking kaibigan kanina. Kauntabay TV, maraming salamat sa iyo. Aking Ismoso Kasurp, maraming salamat sa iyo. Lara Nicole, maraming salamat. Tiopes World, Ella Wans, maraming salamat. Sharon TV, Doctor, maraming salamat. At sa lahat po, Merly Vlogs, Papa Chad Vlog, maraming salamat po sa inyo. Shabina Maestrado, thank you. Vince B Vlog at 10 ng kanyang mga alagad, maraming salamat po sa inyo. Night and Morning, maraming salamat din. Thank you so much po. Mabuhay po tayong lahat at God bless us all. Ako po yung magpapaalam na. Thank you so much po sa mga nagpakulay ng aking umaga. Jocelyn T, maraming salamat sa pag-bless mo ng inyong blessing. At Mami G, Gamo Production, thank you so much. Thank you very much. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. May naisip akong kanta. Pang-closing natin. Kaya ko kaya yun? Subok lang. Maraming salamat po. Naging very successful always ang aking munting LS dahil po sa inyo. Malu MTV, thank you so much po pala. Sino pa po ba? Sa dami po pasensya na po. Napakarami. Thank you so much. This song is dedicated to Misteryosa 27 and Way Alberto.
hard for me to say the things I wanna say sometimes. There's no one here but you and me, in broken old street light. Lock the door, leave the world outside. All I've got to give to you, this my words tonight. Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for falling my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. I never knew I had a dream until I dreamed was you. When I look into your eyes, the sky is different blue. Close my heart, I will know the skies. And if I try, you make believe, will you believe my life? Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for holding my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. You pick me up when I fall down. You ring the bell before they round me out. It was drawing you were far to see, and risk your own life to rescue me. Yeah. Yeah, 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 yeah. Salamat po. Ako yung magpapaalam na. Maraming salamat po sa iyong pagsuporta sa akin, mga tunay kong kaibigan. Paalam po. Till next time, ito po yung panandaliang pananaalam lang po. Magkita-kita tayong muli sa favorite tambayan ng mga tunay na magkakaibigan. Dito lang po sa programa ni Galanteng Romantiko. Maraming salamat po sa iyo. For loving me, for being my eyes when I couldn't see, for falling my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Maraming salamat po. Ako yung magpapaalam na. Paalam po. Till next time. Salamat po sa inyo lahat, mga tunay kong kaibigan. Salamat po. Salamat. Paalam!